Yan na uh, mapagpalang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kabisnes at mga kapapisan mampanig ng mundo. Ayan na uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Bwede mga idol ako pumuli sa taong gala sa araw na ito, isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin. At marahil lang takakaano ano, doon po sa ating thumbnail, sa ating pong title. Grabe ka! Ka-business? <laughs> ano ka ba ito? Ba't, na, ba't naging grabe si ka business Ano? Uh, but anyway, mga idol, ha, hilingin ko sana sa inyo tapusin nyo ang ating uh, video nang sa na ay uh, matumbok nyo kung ano po yung aking uh, naisip parating sa inyo sa araw nito. bata uh, but uh, tayo. Good vibes lang tayo. Ano? And shout out po sa ating mga followers dyan. At syempre sa mga Kabisnes family. Okay. So ito na nga po mga idol ano. Uh, ang ating pong uh, bibigyan ng reaction video. Ito pong pagdating ngayon nila ka-business doon po sa pamilya nila Kuya Buknoy. Una sa lahat, mga idol, uh, matagal na panahon na nawalay si Kuya Buknoy sa kanilang pamilya. Matagal na panahon na uh, hindi siya nakauwi. At kita natin yung excitement, kita natin kung paano, kung ba yung bang uh, kung paano na Gustong gusto. Yung dumating sa punto na gustong gusto ni Kuya Buknoy talagang mayakap agad yung nanay niya, ano. Uh, yung pang matagal na pangungulila and then eto na, all of a sudden, realization, magkikita na sila. Grabe yun, mga idol. Nakita ah, mo naman, ah, medyo, inano agad yung handbrake ni Kuya siya sa sasakyan, ano. Tapos talagang uh, bumaba agad siya and yumakap. makap. Yung pong moment, mga idol, ng pagyakap. Oo. Oo. Although nakikita o oh, nanonood lang tayo, pero ang tanong, nararamdaman nyo ba yung oh, emosyon? Di ho ba? Iba po ang emosyon. Iba po yung pakiramdam ng punto na yan nung pagyayakap ni Buknoy at ng ganyang magulang. Eh, katagal ng panahon eh. Katagal ng panahon na hindi sila nagkita. Nasurpresa ngayon na nanay dahil sa pagkikitang hindi inaasahan. Ito po yung sinasabi natin. Oo, oh, oh, doon po sa ating title at sa ating thumbnail, grabe ka, ka ka-business. Why? Alam nyo po, dito na realize at na, dito natin nauunawaan gaano kaganda ang value nitong uh, Manila uh, to uh, Manila at uh, Dabao Tor na ano. Itong pong ginawa nilang pag-iikot from Manila to Dabao. Dito lang po natin mauunawaan. Kung tayo ay updated at na, na ano, nanunood tayo sa video, ano po, sa mga sunod-sunod na video, marahil mga idol yung pong mga nambaba sa una, yung mga nag-aalinlangan, ay, I think, eh, uh, ma internalize nila kung gaano nga ba kahalaga itong tour na ito. Una, binibigyan ng pagkakataon ni ka-business na kung muling magkadaupang palad ang mga pamilya, mabuo ang pamilyang matagal na nawalay. Pangalawa, nakikita ni ka-business yung tunay na kalagayan ng mga taong kasama niya. Iberuin mo 'yun. Kung ba ka, papuntan ng Bicol na mag-isa. Oh, sabihin natin si Buknoy ano, hindi ka kasama sila ka business. Baka pumayag si Buknoy, si Buknoy lang o kaya si Ate Pero dito pati mga anak eh, dala pati nga yung pinaka nilang anak, Balay. Eh. Oh, di ba? It is because of the wisdom. Power ni ka business. Kaya nga ho si ka business mga idol ano po? nung nagbibidyo. Sabi niya, grabe itong tour. Kasi kahit siya, hindi siya makapaniwala eh. Marahil si Kabishnes, ang expectation niya, parang sa una, yung unang tour lang nila. No? Pero this time, iba eh. Bakit? Ang dami nilang team. Ang daming miyembro na kasama. And I think, ito nga po ay first time niya, ma-witness. Ano naman po ang mangyayari sa pagkikita ni Bukni? First time niya yung ma-witness. Si Entoy, nakaano na, si Bay, dalawang balik niya. Di ko ba? Ganito, ganito ang isang ka-business. So this time, kung atin pong papalalimin ang pangunawa, ito yung sinasabi ni ka-business na eh. Kasi para sa akin, ang ka-business ay ibang klasing estilo ng pagbablang. Hindi lang siya nakapunto sa pagtulong eh. Kundi kumbaga parang ino-overhaul ni ka-business yung talagang kabuuang uh, problema ng isang sambahayan. Inong overhaul talaga niya lahat eh. Pero alam nyo, may nakikita ako. Aywan ko lang kung nakikita nyo, malaki rin ang tulong nito sa ka-business team. Why? Kasi ang ganitong klaseng mga, mga ganitong klasing mga uh, programa. Ano to eh? Yung tinatawag natin mga idol na dual process of learning. May natututunan si ka-business sa kanyang ginagawa. In at the same time, ito din mga kagwang sa pinapalasap niyang uh, kakaibang eksperyensya, mayroon din silang natutunan. And take note mga idol, maniwala kayo, pagbalik niya sa Maynila, magkakaroon tayo ng isang kakaibang klase ng mga tao, ng mga kagwang. Magkakaroon natin yan kasi matututo sila sa mga karanasan na kanilang napagdaanan sa travel nito. Eh, yung po yung pinupunto natin na talagang hindi lang po siya ordinaryong travel. Napakasarap paki tingnan mga idol. Ikaw nga rin. Oh, sige nga po. Sino nga po yung nadala at natangay sa emosyon nung yumakap si ano? Si Buknoy sa nanay niya. Di po ba? Ako nga pong lalaki ako mga idol eh. Ramdam na ramdam ko at talagang mangingilid-ngilid ang luha mo. Ano po? Dahil nga po sa kumbaga kakaiba, kakaibang emosyon na nararamdaman between Buknoy at nanay niya. Salamat, ano? Pasalamat tayo at may ganitong klaseng business. And of course, thank you rin kay ka business kasi firm ang takbun ng ano, eh, ng, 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 ano niya, ng, uh, ng goal niya. Diretso siya, hindi siya nagpapadala sa dikta ng mga karamihan. Hindi siya nagpapadala sa dikta ng mga nakakarami. Kahit marami yung ding nang baba sa kanya. Para sa akin, alam nyo, ako, ako man ha, hindi ako nagsisisi na naging reaktor sa ako ng kabisnes. Bakit? Kasi itong mga ganitong sitwasyon, alam po natin mga idol, ang Pilipino ay isa sa mga klase ng tao na sobra ang pagpapahalaga sa ngalan ng pamilya. Ang Pinoy ang may pinaka, kung kumbaga mga idol, uh, pinaka sobrang magmahal pagdating po sa pamilya. Di ho ba? Minsan mga po eh, may mga Pilipino na sabi, Sige, di na balita tayong maghirap, basta't sama-sama dito lang tayo, no? Okay, oh, yung pang family tides kung tawagin, it is because sa kultura nakuha nila dito. Kaya nga lang, minsan, siyempre, nagkakaroon na ito ng negatibong uh, resulta dahil uh, kahit pwede namang magtrabaho, hindi na po napapayagan dahil dito. Pero itong ganitong klaseng kultura, sa positibong pamamaraan naman mga idol, ito po yung pagiging, ano, pagiging uh, open, yung hospitability, pagiging hospitable, nandyan, di po ba? Sobra. At walang kasing sarap, walang kasing saya ang pagkakataon na nagkikita-kita ang isang pamilya. Tandaan ho ninyo mga idol, or ikme pero dito po sa atin sa Pilipinas naman, ang mayroon lang pong kakayahan makapag-reunion ay yung clan, yung pamilya, yung grupo ng mga tao na mayroong mga nakaangat sa buhay, may nag-sponsor, magre-reunion, di po ba parang ganun? Sige, reunion tayo. Pero itong ginawa ni Kabusiness is a part ng pang -re reunite eh. Reunion eh. Parang pinagsasama niya ang isang pamilya na matagal. Klaro lang sa vision ni Mr. Kabusiness na sintro po sa kanyang charity mission at pagtulong ang pagpapahalaga ng pamilya. Yun ang pinakamagandang uh, vision ni Mr. Kabusiness. Bakit? Kasi di po ba naniniwala tayo Family is the basic unit of the society. Sabi nga ng ilan, kung gusto mong maging maganda ang isang komunidad, mag-umpisa ka sa pamilya. At kapag mayroon magandang klase ng pamilya na nag-iipon-ipon sa isang komunidad, may isang magandang resulta ng komunidad. Very true po yan, totoo po yan. At dito, nai-internalize natin. Yung atake ng pagtulong ni Mr. Kabusiness, family type eh. Doon po niya, pinay, doon, doon binibera sa pagpapalakas ng relasyon ng pamilya. Pagbibigay halaga sa miyembro ng pamilya. At kung ating pong i-internalize mga idol, ngayon, kung, kung papalalimin natin, ngayon natin, o ngayon, kung maiintindihan lang yung mga nambabas sa kanila, kasi di ba ba, ito po yung kwento. Sabi ng ilan, bakit si ka-business na puro kaguwang na lang? Bakit si ka-business wala ng pagtulong sila sila na lang? Ngayon natin mainternalize, internalize Ngayon natin maunawaan. Ngayon natin makita ang vision ng ka Ang pagpapahalaga sa pamilya. Oo. Tutulong tayo. Pero sabi pa nga, unahin natin ang ating pamilya bago tayo tumulong sa iba. Bakit? Kapag hindi na didiskarel ang pamilya, kapag masa, nasa ayos ang pamilya, isumot ang pagtulong natin sa iba. Why? Kasi ang pamilya natin ay kaparte po. Kaparte ng bihikulo na pinapatakbo natin sa larangan ng pagtulong. Kung may sablay ang pamilya, kung may problema ang pamilya, diskaril ang pagtulong. At tunay nga, tunay nga, itong nagdaan na bumagyo, di po ba? Binagyo ang kabisnes dahil sa mga problema ang pinagdadaanan ng iba't ibang uh, kasapi ng kabisnes family. Nadiskarel yung pagtulong pero buti na lang mayroon tayong isang matatag at talagang disidido at prosigidong leader na tumayo at ipaglaban ang kapakanan ng pamilya sa larangan ng pagtulong. And that is Kevishness. Pinatunayan yan mga idol. Huwag natin kaligtang uh, hindi nyo mapanood itong pong episode ng Manila at uh, Davao na turn nila dito po sa Pagkikita kay Buknoy. I'm sure makikita ninyo kung paano ang pagpapahalaga ng pamilya. Doon lang, kahit doon sa sinara yung idol, yung pagyakap niya. Ano po? And then pangalawa, nakita natin kung paano pinapahalagahan ni Mrs. Cabusiness nung hindi na sila makaakyat, nag-stay muna sila doon sa isang lugar, pinagluto sila ni Mrs. Cabusiness. Pagpapatunay lang, pinapakita din ni Mrs. Cabusiness na hindi dito walang busing-busing. <laughs> walang busing-busing. Diba? Walang ano eh, walang parang pantay lang silang lahat. Eh, hindi pwede. Pupukaw ka sa iba sasabihin, hindi pwede. Ako ang busing, dapat ako taga-bayad lang. ako taga-utos lang ano. Pero hindi. Si Mrs. ka business, nakita nyo naman, nagluluto, ipinagluluto eh, niya ang kanyang mga kasama. Salot Mrs. ka business. Sobrang sarap mga idol. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag niyong kakaligtan ng bawat episode. Kasi napakaganda yun ng episode nitong Manila Tor. Uh, kompleto. Pagtulong talaga nandiyan. Pagtulong para mapaunhalad ang relasyon ng mga pamilya ng mga taong nasasakop sa business family. And at the same time, pagtulong sa mga taong mai-encounter nila na pwedeng mabanat at mabera. Ganda, no? Ikaw mga idol, ano pong masasabi mo? Ikaw na ano pong, ano pong comment mo mga idol? pa comment nga po dyan sa baba naman. Dito po sa senaryo ng uh, uh, pagkikita ni Buknoy at ng kanyang uh, nanay. At uh, sino po ba sa inyo, sa ating mga, so, uh, mga followers, sa mga nanonood sa atin, sino po ba sa inyo ang nakaranas ng ganong klaseng senaryo? Yung matagal kang nawalay sa pamilya and then sinorpresa mo ang nanay. Uh, para magkita kayo, anong uba ang pakiramdam? Okay mga idol, hanggang dito lang po muna, ano? uh, talagang sobrang nakaka-excite. Pero bago po tayo magtapos, I would like to extend uh, sa ka-business team ang pasasalamat sa ganitong klaseng programa na kanilang ginawa. And of course, ingat po kayo, Mr. Kabisnes, sa inyong paglalakbay, patuloy pong uh, kami naman, inananalangin. na uh, lagi kayong gabayan ng Panginoon, maging ligtas po sa inyong paglalakbay. Ano? Uh, at, uh, Keep going lang habang kami po ay nag-i-enjoy din sa panonood. Nara parang nararamdaman namin kasama din kami sa Toro. Uh, Oo. Oh, next time ano pa paano kaya kung may Toro kasama ang reactor? <laughs> Joke lang. Uh, anyway, mga idol, ayan hanggang dito na lang po muna. At siyempre, uh, syempre bago mo ba tayo magtapos, please do connect ka uh, business family. Uh, uh, kasama po natin ka business uh, official and then papa din Papa dance And of course, mga idol, uh, Siyempre ang tatlong kagwang, Entoy, Bay, Papaya, and Buknoy. Uh, isama natin po ang ating mga magigiting ng mga reactors, anime, uh, reactors, TV, analisa, reality vlog, katangay PLC, Kalinga, Torak, uh, Albin, Mix Vlog, Mamplar's Channel, Inday, Ukray, and Kamix Vlog. Alright, so isang challenge lang, Mr. Kabisnes. Makita sana namin si Busdib. Bago man lang kayo makarating ng Maynila, bumibera. Parang excited na kami. Abangan nyo po ang next reaction ko. Ba, bibigyan natin ng konting reaction mga idol. Si Busdib po ang bibigyan natin ng reaction. sa so, mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, Ayon, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.